Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're watching this video, don't forget to subscribe and like this video. So guys, for today's video is tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng thumbnails dito sa Canva na application. So guys, first is mag-download nyo yung Canva na application gaya nito guys. Download ko na siya, tapos pag in-open nyo na siya guys, ilalabas na sign up or connect with your Facebook. So guys, ginawa ko is kinonect ko siya sa aking Facebook, and then kung na-connect nyo na siya guys is may mga lalabas na ganyan. And guys, kung gusto nyo mag-edit ng posters, logos, presentations, infographics, stories sa Facebook, yung sa Instagram nyo, gano'n, phone wallpapers or Facebook post, covers, photo collage, brochures, videos, or marami pang iba. So yun guys, kung gusto mo naman guys na gumawa ng sarili mong thumbnail, yung sarili mo talagang gawa, is pwede kang pumunta sa my blank. So ayun guys, pero yung gagawin ko ngayon is hindi ako gagawa ng sarili kong thumbnail. Tingin lang ako dito, tapos i-edit ko na lang siya guys para medyo mas madali. So ayun guys, nag-clinic ako gaya nyan. At kailangan pala dito guys, dapat may load ka or naka-open yung data or wifi mo, kasi pag hindi naka-open, di siya mag-open guys. Kailangan talaga siya ng data. So yun guys, kung gusto nyo palitan yung inyong background or gusto nyo ilagay yung about sa inyong vlog na pictures, is pindot nyo lang yung replace gaya na ginawa ko guys. And then dyan may photos, may stickers, may videos. And then susunod dyan guys yung gallery, doon nyo makikita yung own pictures. So yun guys, kung magusto naman kayong ibang pictures na ilagay, is pwede din kayong mag-search guys, kaya na ginawa ko yun. Mag-search ako ng blur background. So ayun, may napili ako pero papalitan ko guys. Kung yung mga nakalagay para guys na pro, is may mga watermark pa yon guys. Dapat guys yung piliin nyo yung walang pro, kasi yun yung walang watermark, gaya nitong isang pipiliin ko guys. Ayan guys, gaya nun, wala siyang pro, walang watermark guys. And then guys, susunod kong gawin is papalitan ko yung pangalan. Kunyari guys, about sa kung anong gusto nyo ilagay about sa inyong vlog, is pwede nyo palitan yung pangalan guys. And guys, ayun, i-click ko yung mga nakalagay doon na mga words. So ayun, binura ko guys, at papalitan ko ng about sa aking vlog. Kunyari, ilalagay natin is sunset. So guys, type ko yung sunset. Ganyan lang guys, very easy lang guys na gamitin itong Canva na application. Dito lang ako guys nag-edit ng aking thumbnails. Pero yung pictures na akin nilalagay minsan guys, is ini-edit ko siya sa background eraser. Siguro sa araw guys is maggagawa din ako ng tutorial about dun sa background eraser sa ginagamit, paano ko siya ginagawa, para kung lalagay ko yung picture dyan sa may background dyan, background na yan guys, is magmukha siyang realistic. So yun guys, papalitan ko lang yung aking font. Ang pipiliin kong font pala guys is yung Cardo guys. Gusto nyo siyang italic guys, pwede nyo lang yung slide down, ayun siyang lagyan na kuhit sa baba. Pwede yan guys. Then susunod na gagawin guys is pinatin ko yung photos, kukurin ko na yung picture na ilalagay dun sa may background guys. Yan, pinatin ko yung gallery, pupunta kayo dyan guys, yung
pupunta kayo sa mga pictures guys, sa inyong own pictures. So yun guys, scroll lang tayo. Pasensya na kayo sa mga mukha dyan. Ayan guys, pipindutin ko yung kukunin na pictures. Ayun guys, ayan talaga sabi ko yung paano ko ini-edit yung pictures na ganyan, yung kinakat ko yung mga yung background nyo guys, ganyan. Realistic siya guys, kahit hindi mukhang realistic yung gawa ko. Then guys, so yun guys, ganyan lang kadali yung thumbnail na ginagawa ko. Ganyan lang kadali guys tong Canva app, ganyan lang kadali gamitin guys. So yun guys, kung gusto yung maghanap pa ng ibang mga pictures or stickers na gusto nyo ilagay, search nyo lang sa may search bar. Yan, gaya nyan, hanapin natin yung sunset, pero iba pala yung search ko guys, sunset. Ayan guys, napili ko, nakita ko na yung sunset. Ayan guys, ayan, nilalagay ko dyan. Ganyan lang kadali guys. Doon sa taas, ayun, makikita nyo. Then, loading lang guys. Ayan, wait lang tayo ng few seconds. Then, continue editing or go to your home page. Ayan guys, nakasave na, makikita nyo siya sa inyong gallery. So guys, ayan, ano tayo sa inyo, punta tayo sa ating photos. Tignan natin kung nakasave na nga yung ating ginawa na thumbnail. Ayan, so ayan guys, ito siya sa may Canva. Ayan, nakasave na guys yung ating ginawang pictures. So ayan guys, if you like this video, do not forget to subscribe and turn on your notification bells para update guys sa mga tutorials or ibang vlogs ko guys. Thank you guys and God bless.